ating case dun sa San Nicolas, wherein may isang yung magnobyo na victims at meron pang isang tinamaan ng stray bullet. Sa investigation natin, we consider it already solved as to the matter dun sa case. Na-file na rin yung ating case dun sa Office of the Prosecutor. Yung sa evidence, as far as we know, ay overwhelming naman yung evidence namin. Merong scientific at saka dun sa witnesses namin na nagtuturo na yung aming kasamaan ay siya talaga yung gumawa. So, we are gusto kong ipaliwanag na, alam nyo, kahit na kasama namin yan na police, hindi namin yan kinokondone. We do not shed or something, papayungan or something. This is a crime of passion. Somebody must mabigyan ng justice. Inamin niya. So far, wala pa naman siyang mga ganun na inclination so far. So mag-isa lang siya. Bali, dun sa investigation namin, nakita ng witnesses at saka dun sa CCTVs natin na merong kasama yung ating respondent dun sa pangyayari. Pero hindi ba natin na-identify? Kasama yan sa follow-up investigation namin, ongoing investigation namin regarding dyan. As soon as we obtain, we will inform the media. So, impliedly, he's the trigger man. Doon sa ating mga statement, yun yung lumalabas. Doon sa mga statement ng ating mga witnesses. And is there a possibility that Love triangle siya. So, yung jealousy, parte ng love triangle. So, in effect, makikita natin, may mga traces ng ganun na love affair nila. Nagkaroon ng mga inclination dun sa love affair. So, nagkaroon ng dun, love triangle na. Napunta siya sa hindi niya siguro ma-accept or something. Just let go, hindi niya siguro matanggap. Kaya siguro nag-trigger sa kanya yung state of mind na na-push siya sa ganung inclination. next? Paano na-identify yung suspect, sir? At saka kanino po yung motorcycle na ginamit? Investigation through the effort of our COP Police Captain Silvan Benigno, yung motor ay may traces siya ng CCTV na siya ay kinuha niya dito sa loob ng kampo. Hiniram niya tapos sometimes nakita din yung parehas na motor doon sa mismo scene of the crime as per viewed or stated by our witnesses. Doon sa exit point niya, nagkaroon din siya ng traces ng extrication area kung saan nakita din siya, nung nag-extricate na siya, nakita din sila doon sa isang CCTV. The same helmet, the same features ng ating yung motor, the same din yung dito sa loob ng kampo na nahiram niya. So, meaning, after the incident, Hindi bumalik ng kampo. So, after the incident, hindi lumalabas sa investigation namin na hindi siya bumalik ng camp para isauli siguro yung hindi siya bumalik after yung incident naman, hindi siya lumabas. and maybe confirm also the report. Yan, isa yan sa aming iniimbestigahan. Parte yan ng aming effort ngayon at sa coming na mga araw pa, we will dig deep onto this para ma-recover yung firearms na ginamit. Nung arrestan, nung uwi sa sir, hindi ko siya nag-resist. Actually, very moment yung pan. Upon instructed, ginaid namin siya na pumunta ng camp. Most likely, dun sa itsurain niya, hindi niya alam na may something kami na inkling idea regarding dun sa shooting incident. So, mga night time, pupunta siya ng camp to naimbitahan dito.
yung aura niya, hindi talaga niya alam na kung siguro, ang aura niya, ang tingin namin sa aura niya, hindi niya alam na may alam na namin. So by that time, na-accost na natin siya at hindi naman siya nag-resist. At that time, pumayag siya, sumama siya sa station, tapos doon na nag-start yung investigation. Doon niya nalaman na ganun pala yun. So yung